Of course. Nata there's goal. May kasalubong center shot. Alright. May kasalubong din sa basketball. Pasok sa basketball. Pwede mo sa ano? Maraming na. Sila hindi ako kumontribyo. Wala kang pagkakasalo. Wala, yada yung ang kuryente. Maluya ang kuryente. Wala ka, kasi mahit. Kasi sa loob. Sagot naman sa inyo. Sagot naman mo yan. Balik yung job pala. Ano niya? Lagi naman yung subscribe ba daw na yung viewers? Ano sa subscriber? Oo naman. Nag-tips mo ini. Nag-tips ini. Yan, viewers. Hindi yun. Sabi Ito. Tapos ano daw ko? na, Sorry, hindi pa yung viewers. viewers yan, wala part, so, tumaluhin. Viewers yan. Subscriber niya. Si Mr. Ben. Hello mo. Billion daw dito. Mr. Ben. Ano mo na? Wala. Wala man na. Hindi ba? Ha? Ha? English, kalaban ko ba? Tapos, Ben.
Ibig sila akong at kasi hindi mo pa rin. Mura, mag-grade! Ilan mo na kayo kung red na yun? Yaw na kayo kung red! Gulong na yun. Tawag mo din. Ha? Hindi ko may tukot si Queen. Oh, Jenny. yun sa ko. Yeah, ganun talaga, Mr. King. May case lang, pag may nalito sa may skin baka ako. Ano yung tutog? Ano, Mr. King? Si Tracy. 135 million subscriber ako. Iyo, download. Sumangabot ang bagong taon din na Kylie. Pinano niya, pinabulong niya na Kylie niya. Ako na nakota din. Paano nga dito sa days? Yung pala ako, yung pala magkadawa, pati mo pa. Ano kung kailan pa ang sinunod? Yung sabag na. Diyan sa nag-agi at hindi ka nag-agi. Ano nangyari? Ano dito ko? Ano mo ba, be? Ano mo yan? Yo. Baba, bro, ito yan. Dito. Reverse now, which one? Ha? This one? Lahat. Ano? Seven. Pipindos ka? Kapit na si Daniel Mills, ano? Galing si Presta.
Invite ka rin Joe. Yung mag-chat. No? Invite kung ano. Sige, paano? Ano yung mga malila? Tuloy shadow. Invite ka rin sa mga si Asho. Big balita ako. Sure, may bagaan. Si Shirley. Yung pili mo. Surut-surut. Dinamit siya. Sobrang lang pala. Wait lang. Ayo. Gusto dito magagawin sayaw? Baka, Morig. Lahat na lang. Okay, pero. Kita rin nalipay. Su! Mangalat ka talaga? Uy, may mas pa. Nagumpiyo. Nagumpi. Isipipip na pa eh. Balik. Nagpapatugtog ka pa eh? Ha? Ano sa pe?
mo sana ako, nagdatang tipis. Sumindi, bila ka na nagdala. Ano na yan? Sarapon. Lumipis ka ako. Una, may mga ito. Dito lang. Hi, Jeep. Piso. Ano yung makaw na camera? Ay, ikaw. Bakit yan? Bakit yan? Ay, sumawadurado. Hindi mo gila na galing mo. Hindi mo gila na galing. Ha? Nata. Galing mo gila na Ha? galing. Nagkasibig ka kaya ako ng direct. No, muli ko sa'yo. Ito si mo kay. Muli ko sa'yo. Ah, sa mga basura? Gusto ka nagpurot eh. Alam. Mali ka ba sa'yo dyan? Mali ka ba sa'yo dyan? Yung linggang yung kita hinihinarang ko. Bukuli ka na, Jeep. Sige sa, no, malugan na ako. Oo, sige bunga iyaw naman. Ikaw, masunod ka? Paano naman ako nagtitipid na ano? Wala yung micro? Paano na ako nagtitipid na Gang wheel. Gang Square ng saga? Mapasangay ako saga. Mag-layoff, ano na? Sige, ano? Alam pala. shoes.
Ayos. Ngayon, hindi ako nagdyan to. Ano? Iyo. Ngayon, hindi ako nagdyan. Ulo. Bibir, pagit, mapasa na yung usaga. Mapasa na yung usaga. Si Muli ka saga? Ha? Yan o, down W. Doon na pagdating. Ano punta ka? Lupasa? Iyo. Dapat yung pagpipinto ako. Wala, sulok ka rin yung moral. Wala sa moral. Hindi na ka na kumapala. Kasi nga, sa mga ko. Lapaano? Lapaano? So, nandun ang pabaya ko. Mali ako ang maglakaw. Oo. Compete na naman eh. Miss Compete kayo, Miss Compete. Laban ka. Ah. Hanggang buntok. Yung laptop mo lang. Oo. Ang ganda ng kapal, ano? Stop! Ay, moral. Kailangan daw ka na dyan. Kailangan daw. Uy, tayo na upin. May nagkao na? Pinsa ko. May nagkao na kayo sa taro? Ano niya to? Baka lang mo video? Oo. Wala ko yung Ito ah. Yung TikTok nito. Kita ba? Ibang pen? Mika lang, kakatawad ako. Ako lang dito. Kita nila. Morty? Ano? Dali. Wala. Ipura naman mo. Pwede di main, right? Alam ba hindi dito kaso yung Saga? ano ba pa 6 ay gab yan. So ha? Yan, yan ni sir niyo. Ano? Wala ko wala. Sir na ni Kayla. Pati na piyo ka. Ito diya yan. Ay. Kayla, alis na. Saga pa, mapapasok. Wala pa busok. Ay. Ano? Ano naman?
Ano kayo dito? Di man yan Philippines. Yung kanina college yun, may sabi niya nga lakad niya, kapag nakakad niya. Bata nga yun. Hindi po ba yung kayo mga sabi niya sa akin eh. Bata nga yun sa akin. Hindi ka ba? Tulong mo sa lakad niya. Ano na ako sa Philippines na. Hey! Hindi ka na. Yun ang sa'yo. So, nako. Okay! Ano ha? Okay. Yung ay, ka! Nagpasa na kayo ito? Nagpasa na kayo ito? Tapos, punta mo na ay! Suwan, at hindi ka muna lang sa tubig. Pamuran? Uy, Yo! Buwan sila po sa tubig. Uy, ano to? Sa ano? Sa ano? Bubon? Oo. Ay, siya po. Ha? Ano? Ang pa yung marketing. Ano mo dyan? Ano ba kayo ba? Wala mo na. Ano ba ito? Ano ba dito mo na? May restaurant ka. Restaurant ka? Ano yun? Ay, pag-iwan tayo sa pag-ibig sa ginagawa ko ayos na diba? Yun na lang mo. Oo. Yung kumaka magalit ko. Yung ano, ay ko sa boy na kanita nang pagtuto. Baka sila ako. Hello? Gusto ko ano Baka sila ako. wala ka na dito. Basta rin yung ko Salamat ko po. Ibawin mo ng password. Hindi mo magkaroon ako yung ulo ko yan. Pati nga ko lang yung video na yung YouTube ka na po na ano ko si Doy, may anak ko sabi sa mga klaro ko ano ko pa si Bakit hindi ka ganun yan ng email o? Ang araw, hindi ka ganun ng Sabi email. ko rin yung video ko eh. Matenta ka tigil ko. Ako ko hindi video nila. Yun, ano yun? Bakit ang tigil dito ka rin mo? Ano ba yan? Ano boy? Pinasali ko na ako sa akin. Yung may nilak ko, men. Sabi mo dahil. Papalitan ako. Ako kumila pinakmin. Boy mo, ano ko nito. Ano sabi mo kay boy? Ano? May sinuno ko. Sinunaya ka dahil ko doon. Ay, sabi niya, kapangkalan na si ano. Kasi sabi niya, ibang siguro yung wala. Siya, ibang kahit nagtarap na ako, di nga nagtatanong sa imo. Oo, hindi ka bansagan ako. Di nga nagtatanong siya. Oo,
gawa kita ayun ito. May ano, may Dapat kami sa cellphone mo, Ron. lima. Kami na lang, may mga tayo may naimutan. Oo, hindi ko. What, bro? Maybe ka na ko Come on, Viking. Ano naman duwa? Oh my God! Ha? Ayan! Wala. Ayan! Oh, hindi ako ganun. Hindi ako kasi. Why? Oh, Ano ka po, ano? Oh. Na mundo. Yeah, no. Oh, ay, pwede mo pala may butong ko? Mga piling mo ako, may email lang. Oo, tawa akong kuwan, kaya hindi ko balik. Eh, sige na lang, di mo na. Dewa, ano nito? Di mo bilay ko? Email lang. Saudi na like ka? Email lang. Saudi na like ka? Email. Dito na ito sa iyo ta. Dewa, ako talaga. Ba't yung magamit ko man lang. Uy, oo na, na-open pa ito pag Facebook mo to. Cellphone? Sisipag ito. Bakit na lang Isido ko no. yung kadamot siya. Utang na dulok pa nga ito. Bungat ng Pinoy. Bungat kung anong natin. Ayaw sa Chile, kalaban nila sa Chile. Kalaban nila sa Chile. Oh, si May! Why? Why? Ako din kulan, ako din kulan. Hindi na gano'n gusto ko yan. Grabe ka naman sa guys. Kamaglaw ka talaga. Guys, Toy! Kamot na, iyo. Bal! Ito pwede mo. Kung late ako, may effect na lang. Pag wala, Nag-respect ka mo? Maglalaro kita, pe? Maglalaro kita, pe? Oo. Wala. Ano ba ito? Pinasa mo na. Nag-off na kayo to. sige, inurat mo pa isang papel, gago ka. Sabi niya kaya. Sure, hindi daw. Oh, hindi yung play. Dari Jones! Una, okay. Uy! Sino ba kayo? Oo, wala sila. Sino ba kayo?
ano kanino. Anita, Anita John. Ako sa John. Oh, ay, ako sa password baka na password mo alam mo na ito. ay, tira mo na ito na yung kuya. Yan ang kuya nito. Wala ko. Anak, Nip, sorry, laparin niya. Mo, naram niya ako. Ano ang daan? Eh. Ada kayo na Pag may gamit siya ako, Parang kayo? yung gamit. Nasa akin ako na. Pag may gamit siya, Ano kayo na daan? Oh, wala kayo. Wala kayo. Ano yan? Bakit na wala ko tao nga? Wala kayo. Wala ka lang. Eh, oh, meron. Tikit ako. Ano? Sige. Naku lang. Yun lang. Maran mo na. Maran naman na. Tradisyon. Dito eh. Dito eh. Ano mo na, ano mo, hindi pinari. Dahil, wala. Wala, kasi kung kayo hindi mo. May dumaw. May pulan. Siyempre, ako pinili ako. Kailan mo, ako naman sa kuya. Ako naman sa kuya. Ako ito. Hindi na, uy. Ay, Panginoon, magulang. Magulang. Yun nga, Jepe. Basta ka, Jepe. Heroes kami. Linitot ko, pe. Ay, Wala na daw po. so yung pumis, tuloy. Eh, kung pag-inawa ni Grabe. Ano ako? Sino na dito na? Eh, man- Gamitin mo, Jong. Ano dito ko doon? Dito ko na sa sorry yung gamitin ko. Dito! Dito! Nina, buka na. Nina, tulo na. Tulo na. Ano ba yung tuloy-tuloy? Apa din motor.
Ano yan? Ano ano kami kasi dos pa ano ano. Pero, pero lang ito pa. Ako lang sa Ilan ito? So, wait, what do you want? Iwan ka na, parang ito yung basta ito mo lang. Ito siya, Grace. Iwan! Chibitin. Udah mo ganun lang, tulong. Ah, sabi mo dapat ano? Di ba maga? Yung mali! Ay, ano? Yung mali! Wala tulong wala. Tulog ka ba rin? Bilang mo, hindi mo bawas mo na isa yung mas like. Hindi na ang gago. Chibitin. Ano ba na ako? Sabi ko dati mo ba? Ito. Hindi ka man, hindi ka kainin. Hindi ba natin niya Ay, man lang. Diba ka mo sa may tiyan? Gusto ko ng pagkiro. Dahil ka sa kaya mo. Naglunod ka na ka mo. Ano na yun eh? Parang ko naman. Rigid ang kayo na ito. Nagulo. Magdasa na siya actually. Ito magbawa. Ako nagamit. No. Ako nagamit. Nagkargan tayo. No. No. Lagi na. Parang mas reaction.
na sila magpalupor. Ha? Huwag na sila po. Ay, pagod niyo. Tulog pa sila ako po. Tulog sila. Tulog yun. Nanay na. Tulog ka ba? Di ba yun? Ano ba yun? Ano ba ano ba yun? Ako may ganyan dito na lang. Tulog ka mo. Siyang rice. Yo. Oh, may pasip na. Pasip na yun eh. Wow. Maganda lang ang bumayag ko na ng kawong. Basta, hindi na alam. Pangal pag nagkuraan.
Dapat magasin niya. Dari kau biar aku, ayo kamu. Turun dua, taruh. Dari sabi kurang mana ini? Nag-alright ka ba sila? Sabi lang sabi. Ano daw ko dun? Ikaw, likod na. Sabi na, sabi. Yan. Go na dyan. So, the next one, Uno boy. Next one, Uno boy. Yan, yan. Hey, kaya ba? I feel but not very sure. Also, Water, water. Water, water. Kwento lang si, para ko sa dalit siyo. Puta kinalahul ba? Kita ko, gusto. Ang sabi taro. Ano na mo sa rin? Hindi na naman mo. Doy, di ba dito, Doy? Ay, Doy, matibay si Doy. Ikaw niyo. Uy, matay! Sasakay. Malibot ako. Hindi ka naman magpupunto. Ano na? Gusto mo niyo? Tulos, magpunta naman ka na. Wala naman! Sasakay na. Nice, Jimmy! Road yung lang mawali, bro. Para sa dalit siyo. Love, kasi na po to. You know, you know, Kung sa bate, okay. Then go. Say ka nga, it's Kasi wala. Make you guys know. Ano ko yan, bro? Ako yung tarap na. Kaya
Ako. Eh, bago pa na ko kami ni Jimmy. Aba, yung may adok. Nasalo yan, okay, mabay kanili. Inside. Dumakan na din mo kag. Dali, ano ba? Ibuto din do. Marwas. Marwas. Paste. Oh, shit, Mike. Ayaw. Bawal ko. Di ka mag-stop. Di ka mag-stop. Oh, it's beautiful. It is right there. Dua nih gitu mo. Water. Tujuh ini lah pelaban. Kuitem. Matay. Patay na puruhan. Berang mulog sa Palawan. Wala ka ba sinaw mo doon? Kamali na. Yung magkano sa ano? Wala ba doon? Ito pa na yun doon? Uy, leader yun. Check ko lang. Wala na bilhin sa inyo. Bilang idol ka na. Ito, doon. Amir ngayon. SB. Ano yung SB? Ito. Hindi na pala dito. Ang bango-bango. Ayaw, siniburo na ito. Uy, ikaw, liwan naman. Diba na? Pwede pa sa ay pinagyo kayo. Abangers! Wow! Totoo. Oo, baga ako, bumibigil ako. Ayan. Guys, guys. Buta kaya ito. Sige ka, ilan ba? Yan tayo. Yan. Okay mo, I love you. Hindi na ako kapag Ano yun ito? Ang bawal, ano nga, nadukol sa inti. Busa ko luso na iko. Ba? Uy, ano, Joy? Ano ba na, nagpita na. Uli, nagpita mo na eh. Wala mo yun na dito, wala mo si slide. Sabi mo, Isa ko yan, isa ko. Ay, puno ko yun. Sige, plastic. Kaya
Look, ano nangyari dito? Ano ang gadoy? Ano ito? Ito ba? Ano nga bigay yan? Kayo magkaroon. Patalagbit ako, ayo. Patalitan. Pwede daw. Andiyan natin. Putang! Doy, natin, doy. Uy, ito doon! Bawa. Sige! Ay, may gilid. Kabala, kabala! Paglamayan, paglamayan. Paglamayan. Uy, puto, tingpiyot ako. Wala isa, isa. Oh. Uy, dua. Ba't kasi ba? Ang ngayon ka naman lang ako. Puto, tingpiyot ako. Hindi na buksan, sabi na. Hindi mo na. Alam mo ba? Kapag hindi mo sa chocolate, hindi ako. Huwag mo na ako sa bridge. Ang sito na play. Puta! Makadikyan naman. Ito na sa ano eh. Ito na eh. Siguro pa mo. Ito yung rush na kayo. Meron na may sumutay. Oo na. Wala. Uy, kata-kata natin dito niyo. Oh, sabi naman. Oo. Ha? Ano? Ay, butang bungo. Hindi mo. Ha? Ay, baka magkay itong dalawa. Dalawa magkakalido. Ay, naman. Ako na. Ano? Ano na ka mo? Ano mo? Diba? Tagal! Bakit ko? Diba? Hindi ka. Sabi niya. Oh! Ano? Hindi ako yung picture mo doon. Utang ko na. Ito na. Yan o. Madalaw na ano naman o. Ibadan mo kay. Ibadan mo. Ibadan mo. Oo. Lahubay mo ako. Hindi na kayo bukod. Mapandok ang ngayon. Kasi kung gano'n sa kanya, na ikaw di diriyo. Ray, na ikaw di diriyo. Sabi ko, Ray, sabi ko sa kaklase ko, utak nga, kami lang po. Patandok mo po ko. Nasa range ko to, kilo.
Talaga naman yun. Uy, yan na doon. Kurang ka ba? Hindi ka magluwas. I told you. Eh, hindi nagdadala mo. Ay, nagdala mo. Kiss ko mo po. Layo ka. Yan na. Siguro. Ako lang disco. Hindi ko tangitin mo ako. Ayaw ka pa, mahal. Kaya nagdadala ko ang ha? Ako. Wala. Apa rin tawag ko? Ano, mga pogo? Hello? Sino yung shot? Ay! Iba pa mo dyan. Ito tawag ko. Ano mo? Sinigay talaga. Ako naman. Bakit mo naman ako nun? Sabi, meron ka sana yun. Meron na to. Bata na ako, bata ako eh. Officially. Ano na ako doon? Pwede mo nga ito ka. O, yan po si Melamel. Ay, lupa ko Melo. Sigat sila pa no. Masa kaulan. Bubo! Ingat ka ka na siya doon sa akin. Mabugtakan kita. Ulam. Mababaw yun. Balot na. Nagbawa. Sarap na. Yes. Uy, bulat na. Hindi na mag-yan. Hindi pa may Hindi na mag-yan. Ano Ano pera, magdala, doon ka na sa kabi. Ikaw, duman na, iulubay ka sa bago. Wala mo magpaiging bago. Wala na akong gusto yan. Para. Kaya ka. Abang! Siguradoy!
Defuse na lamang. Yun! Kaya, Yun na. Ako na may buwan. ano mo sabi na kayo? Yung akala mo lang. Ay, takbo daw ka lang. Kaya pala, saan ka? Sana all. Inot. Huwag mo ako. Mabalit ako. Ikaw, pero na ako na parang nangyayari. Parang mamatayan. Thank you. Wait, hindi mo ako to. Wow, Mir! Di tayo ka na ba? Huwag ka na siya. May madyo rin sa dyan. Okay. Okay. Sabi na yung wow! Pati iba ko na ako sir, ang course promo. Balon. Ayan yung sisig ng balon. Huwag kailangan at malaki. Ako na. Ano yan to? Ito si Pichir. May iba niya na. Bigay ng rock. Campaign daw. Padali ako. Okay, yung gino. Kaya naman yung ano. Sure, dog. Yan, view rock. Sudo. Lingaw, si Pinchay. Hi. Paano ka din hindi? Ayaw. Yung mga ito, ni na nga, si Major o. Major da ka na. Ano? Uli na, uli na. Uli na, sagot na. Ay, ano na si boss? Mata na si boss. Boss. Lawa po, sinasabi matakan ng lawa ng pusi. Nakataw to, 24 oras. Lawa po, silang matawan lang ng pusi. Wala, nakalaban mo yun, naging kilos ka. O ano? Yan lang. Boss kilos siya. Ay, basta ba? Rock na yan.
Patuloy mo na lang kay Andoy. Ay, do, Andoy. Ay kaya ano? Ayaw na siya. Makinsi ako doon. Choy, sabihin na rin. Makinsi ka? Diyan mo pala ko Si ito. Kuboy. Ipe. Hindi ko alam masabat. Ano naman lang? Basta matira. Apilati pa mga Great, bro. yaw, duwang na ako. Great favorite. Yan, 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 yan. Step. Nandun din daw? Yan, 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 din na. Step daw. Itanong na nga ni Padawan. Ito na, Jess. Ito. Sinusubukan lang ba din? Ito. Step. Dinamit ko na ako dati parang viral. I'll try. Kuya, kuya. Yan, siguro. Ay! Step! Ah, balik, balik. Sige, dyan, o, ganda pa. Punta nga po. Alam ko mga gusto naman. Alam ko. Kapit, sige, may isa na. Ha? Basta ako. Bumalik ka na dyan. Kaya, basta ako. Ganito pa yung ko na yun. Yun o, sanay ka ba digdiyo? Tama, ha? Dyan. Sanay ka. Ganun. Ito nga na yun, wait ko lang kung hindi ko vlogging. Tatawag niya. Sige. Nagkata na dyan sa o. Parang kanta ako eh. Di mo mo gigil. Mura ba ng kuya? Ito pa na nagawa ng pisto. Dyan. Ano kasama din doon? Daw ko na tuloy sa daw. Daw ko na tuloy. Kaya pa rin, nice yung magkano na eh naman ko. Nagagi ba siya sa kanila ba? Hello. Yun na lang, sige sila ni Greg. Sabi ko na, ganyan, ganyan. Ano yung masaya ko dyan? Hey, wait. Pero pasin mo dyan, pasin mo. Oh, tumuso ka na. Overwas na lang, kasi ilan tago? Magkakisan pa kaya? Wala na, ano ko na. Pinapak mo ito sa silang mo shot, gandang taro na ito. Pero ako yun. Sige, ako eh. Hindi ko. Ting-ting tang tang ting tang. Bum bum bum. Pilihan din. Umuwas kasi na ko na nina ko eh. Oh my God, this hair. Basta ako. Dahil ang mga kaya at tao. Hindi ka na nalabol. Hindi pa kayo. Kung nag-let ko. Ano nangyari? Patuloy. Ano mo man, ha? Hindi na ako pupunta Wala mo. pa pakialam. Wala ko pakialam mo. Wala kang Ito lang, awan mo naman. Ano mo eh? Tama-tama mo. Ay, hindi na kasi. Mag-baby. Wala pa kayo. Yan sa ito. Maraming talaga. Nagpaplant na. Ano mo? Duwa mo, duwa ng lahat ng duwa mo. Sa birthday? Galit yun, CD yun. Una ka. Parang sinagot sa'yo. Waiting din mo ay siya. Sinabi nga siya mo. Patay. Sumali ka doon. Sabi ko na daw, hindi mo man sa video ko.
Dapat nagsin mo ka dyan. Tradisyon. Kapag hindi ako kuya, trabaho! Sino na kasi friend? Dapat sila ka naman daw. No, next one! Will you speak? Ano naman sa A? Yung A! Yan! Si Sir Carl! Ay! Ay, you! Ouch! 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 Bakit? Ano, kapag kawin na naman, no. Eh, magkarapat yung alikarik niya. Now! You! Tika dapat pa magpanyo. Basta ka, o no, o na. HP mo ito. Ito. Sami, Hey, kayo pa nag-ano, parindakan. Ito yung mo ko sabihin kita ka doy. Gitarist ka. Ang masakdan si Joey. Alam mo, Joey, miss na tayo. Gagaw. Magalagaw. Ouch! Matay, gago ka. Nilipid, di wala ko sila pala. Ang nabigay ko dokoy. Pag sinasag, immediately ko dokoy. Video na ang ilaw. Ito nga ni, ang secret na labaw. Ito tumayo na kayo. Hala. Gago. Toothpaste. Ano man, danger. Danger. Oh, Marisha. Delay. Mga hayop na daw lang kita. Daw lang ba kita? Baka. Ang tangit na interview mo na pero Kaya pa. Kayo mo diyan ka naman ganyan. nagpapangaya ka mo. Sana ako ulit ka. Meron na. Ito ko ng payo. Uy, no! Oye, ahora te lindo con usted. Voy a llevarle. Juan. Juan. Video ang buhay mo. Ito, sa simpanay. Pugil ko talaga. Wait lang, di ba?
Iris mo ako ko, iniikot ko ko. Ako mo ako. Hindi na. Ako umiiyak mo. Maplag na sabi. Baby. Big size yung bibili ko vlog mo. Yan sa sarap. Xiao, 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 gulong po. Ito yung Bang! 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 Kanya na sa likod mo. Uwi na. Ito ang ito ni Donna, boy. Boy, parang na activity. Kuya na napaligiran ng kalaban. Kaya na mag-ibig. Ano yan? Ang buhay ka. Yung ano nga daw? People fake. Ay, tuloy ka na. Naging kalabang din na talaga. Kakawalan na ng kamukhaan. Alam na may naman ng kasito. Kaya yung tabagat na sila daw na kalaban ano ba? Sabi? Miss ko alam kung sino siya. Oo. Ay, sabi ko, shock ko. Ano ko na nalawan tadi? Bung, ito na. Dago. Pinisual ka lang, boy. Yun na talaga. Pero pag ito ka, sabi mo mga bro. Ano? Ay, Wala din ng bala. Uy! Ayo! Kaya man. Iba? Alay, gay naman. Gay naman. ano ko to? Ano na? Mga para ba dun ba yung mga makalawas ninyo sa panahon? No, di mo na pagdali yung mga pero Ano na dugo? Ano ko? Ano yun? Dalawa? Piso? Piso lang? Dili ko ka nakikita. Dahil madang tubo. Dua ka. Oh, sige! Impiyos ka! Ay, silipin naman yung piso! Anak! Hindi sa buhay sila. Siyak sa nasaktan ko ka? Ay, ikaw ako. huwag kayong magsaya. Miss mo na yun. Anong ito? Three, ano? 3-8 tayo. Kami na 0. Right na lang bawa. Huwag niya kang pali-ali. Yan mo daw. Yan mo daw. Ilo. Bilang pa kanya? Hindi sabihin ko pala mo. Wala nang bakalang. Asan na kuliga ko yan? Tuloy ka kaya? Eh, isang ko dyan sunod. Wala ko. Chuk! Ayan, Bigla ako sabi, baka na yun. Wala kasi.
Ay, puta. Masay. Ako'y sa'yo'y iiyak. Takot ako sa iyong paligid. Ako'y may heart. Sana huwag na kalaban na. Sa may ano, sa may buga kang ano? Sa may sa gitna ro, ipasakat sila dun sa may taas baga. Mura na nga yung Ano ko doon kayo nakagaling sa imo? alam ba na ninyo dapat ba gusto ano? Dalawa dahil na bata, ako sa gililaw mo ka. Sino may mo sulaman mo? Alagan niyo daw. Anda og rin nasa motor sa na Yun, agad. Hindi ka po matibay mo, talaga kalaban nito. Nung ka nakaming sa road, inog kami no busy. Yung sa may taas? Ano ito? Kaya ito rito inaw, patang marang ito kung sa sniper. Pinartida niya kami ito, last round ba lang? Last na sa nagaran. Or si Desnecker. Puta po, sa last sniper, sudo ka to pawan. Matibay mo. Puta pa nyo. Mabutwak pa sa nabagay ka. Kasabayan kaya sa butuan. Matumba ka na sa nangayo. Ikaw ba nga? Ako sumagal. Hindi pa ba ko? Ala, di siya na pala. Bago. Ayos ka. Tarangan mo ako, bago. Boy, yung boy din sa B-boy kayo, mas pinday niya. Paglo, tulong kayo, baka yung lalaki, ano? Dahil ko mong kayo. Ano, tulong yung lalaki. Ginabot pa na ako. Ginawa. Ano ko daw katang ginano? So, Okay na kung tulong. Ano, tulong na lang. Ito nga, putik pa rin ba? Nabak mo na ito. Yun na talaga. Ano pa mga, ano, Nakapert lang. Oh, yung ba? Alam mo, walis ka muna yung walis ka muna yung ay ito, please. Pamangan. Matuwa ako dito. Kasi ito na naman, ano? Hindi ko naman nakabukaan. Hindi ko naman isa. In pesos, hindi ko naman na. Hindi na kaya na dito. Hindi mo ba? Ben, hindi na mo yung score here. Mga bago, mga bago. Hindi ko. Ay, Para di para. Hindi ko kayo kumalit. Mamali ko. Mga tiba yun ang kahit, no? Nag-launch ka siya, eh? Eh? Ito to grabe. Nagkabog sa ito pa yung mga ito lumot ng kalbo. Nabo ba? Nabo ba? Yung ano, tuloy yung ano. Sakin na niya ko. Oh, yun yung natin sa kambakas, oh. Uy, 96 yung tao. ito. May Ito, wait. 96 yung kambakas ko. May pizza, may garo. Windows sa Uy,
Hindi ka ni Kopi pag i-like ka. Okay. Dapat mo kaya gawin. Oh my God. Kumba! Oh, walang magawa. Gago yun. Episode pigil. Walang bala na yun. Ano. Oo, nakuha na ba din mo maghanap ng puro-puro? Yan, okay. Namumutang na nga, na yung kisining. Abis dito na lang. Malaw ka pang hayop ka, ha? Hindi mo ba na ulit ang ibig? Hinirap ako ka. Bawas na. Nangabobo kayo. Ibubuhat din dungan niya. Kaya nagkaroon ng mga kuko. Mag-ibang ka rin sa ano ka na. Mga buko. Tatalo ay ito. Ano ba? Pangarap ko si BC. Hey, kayo naman kayo, boy. Ano siguro? Lamek kaya. Ako sila ako talaga po. Ayun, nandun. Gago ako si Doy, dati ng gago. Yung ganun din yung walang dyan. Sabi na tayo niya. Ano, duwo? Sabi ko na, dumonta ka din. Wadan. Oh, yeah. Look, what it's done. Utang ina mo. Nasilik mo pa siya. Hindi mo na lang sinasabi. Salamat ka po, salamat ka. Ay, kami nyo, kami nyo. Salamat kami, ay. Nabangaga! Ego nung maray. Ego nung maray. Putang Patayo. Sila mo gawag ka lang. Hindi ka na. Sabatin nindo. Ay, ito. Alakas ka, Mark. Ay, Bila mo ito nakaigo. Dewan. So, Wala na. Talo. Di yan, to dress. Oy, dos. Ikaw na kita. Pwede ka maganda mo. At na. Dito yung pagalayo. Ayun. Relax kita sa. Tantunin. Inasa din mo ako kasi At na gagawin. sa po. Voting, Pera. voting. Mabot yung mga mates. Putang pira ka na ayos ni Brad. Apaw na Brad. Ah, yes. Nagalit si Mama niya. Apaw na Brad bagan Brad. Pwede magkumbalde. Nagharo. Okay. Dapat ba yan dun sa lingit Brad sutang kong maybe yun ha. Maybe lang ba dito? Dapat mo din sa Pilipinas. Ayun talaga. Ano tawag? Sa Pilipinas, ano tawag? Don't do it down. Ayun mo, without you. Sabi ka rin dadahon mo. Okay. Pwede. Mga box na grabe. Sabi niya, box na kanumpay no. Sabi niya, yung may ano din po. Ano, ay ka, makusukumbatin mo niyo sa spray.
Tapos na payo mo. Alangan pink ang mata mo. Alangan turn lalaki. Alangan ang papa mo, pogi. Alangan si mo, lalaki. Yung manalawin ka, tara mo lalaki. Dahil bawal mo. Alam mo si Papa ko. Ito ako no. Ito na ako no, ako dahil. Ay, magkulog. Ito na ako no, ako dahil. Magkulog mo yan. Pero kaya, bragi mo lang nag-TV lang gad. Magbayad na naman gad. Mabiyadat na lang, mga kabangang oras may date na minuto. Ako nga ni, ako nga ni, tadak ka kinatinabaw ako, 7. Yun po, pag may bili pa, hindi pa rin. Di ba yan daw ka pa, ikaw, budugay ka? So, hindi ko na ito babayada, dahil ang pogi ko. Parang to, kung dating dasa na out pa mo. Couple jacket. Pero siya, sumakali ko lang sa kasi-bong niya. Pwede hinihinan niya. Nakapagaw siya, Wala ko noon. oo, nga na, 5. Ito nga yun po. Magtawla mga 5 dyan, baka naman. Wala na kami pera. True friends. Pag-pick ka nga, yun ka. Dahil ka na nga, yun sa papa. Ano. Picking kami. Picking ka nga, yun. May nakalit ka naman. So, Mayo kaming rockpit. linaig na. Julio! Pat! Tanong mo na, Pat! Mayo kami pera. Pat! Gawa ko na daw. Piki siya. Pag iningayot niya nagpaiba sa indo, mapasurog. Nakaw-lakaw ng indo, bakong piki ka. Sabi ko ka. Uy! Puto ka na nga. Ay, iglaw-glaw. Pulo ka ng indo. Puto ko? Uy, next one. Taas mo. Ating kapigis na. Kailangan tulog ako. Uy, aim! Aim! Miss aim! Yay! That's crazy. Yay! Yung ping ano? Lugo? Lugo? Yay! Lugo? Yay! Lugo? Lugo? Puto na! Lugo? Ito nga kaya nga, sire. Wikit, bakit oras? Wala ko sa pagmangat na niya. Gagod ka ba? Ano pa ka na to? Ay, palaw. Yay! Paulo. Gusto ka sa bata. May kalaban sana mag-inip yung si you know. You know you're a fucker, rocker. Wait, wait lang. Wait. May natagay yung family. Uy, may manabas. Kamukasan niya. Uy, manabas na to. Ano ito? Oh my God. Really, dali pa yun. Yes, yes. Nararamot Uy, tayo ng mukha nakalaban niya. na lugo. Ang kulang sa hugas. Gibe. Ba, mabalik ka. Salamat ka na Oh, binili. gato. Uy, isa bang game? Ma-out na lang kami mo. Yun din ako yun. Wala ko lang kung pinag-bulan sa likod ko nga. Masawig mo lahat eh. Ikaw ko na ako kanigyan sa iyo. Steak pangalit. Mas malala pangalit sa kuya. Steak. Pera to, piki ka to. Sa walang pera. Ulo. Gawin man bro. Ano man. Yay! No. Ang kita, mami na. Doon ka. Tapos alisaw Ito mo. mga ni, mo binyo mo Ayun, kayo. mga tao mo. Oy! Ikaw, ikaw. Mali mo, may itim. Hi! Ay, dito sa brad. Them, out position. Ikaw din ako yun. You know. Ay, painugod na pala mo? Ano ba ba yung... Uy, pinag-usapan. Laro mo.
Halika. Yan, no, so maganda ka nung cake. Okay. Tama Wala ko na! makakang. Ito si ano? Picture ma! Sumanggi! Papakalma. Sabi ko sa inyo. NBR. May yan pa rin sinabi. Pero, receive reward do. Ay, sendo ito may ano, na Bro, wala na CBC. Okay. Yung ano ito, pero mo YouTube. Pepe. bullshit. yun, mga ano, Oh, God. mga ano ni CPCF. YouTube ko lang. Ewan ko kung ano. Tapos, sino naman niya ako maglaw niya. May pad. Ako naman ito. Hoy, ang tagal mo, boy! Ang mga nagdudol, galingan ko na ano. Ano na? Puta mga gila. Pili mo. Sangat, man dumahagi na nai mo ko din. Si CBC kung hay ismoy pero beto. Ang raw. Depende sa target. May May ko isa na rin kan po. ulo mo. Ako dito. Ayan ako. Hoy, Boss, buhay. Yun. pero mo kung ano pagpapalala. Kapag kayo, mura mo nang ipariwan. Eh, si Kalubok! Ano, ipariwan. Pwede nga daw. Diba? Kung yung para ko bigay para may ipariwan. Kung wala, ay, Nakakas ako account na Lumambi ay blessing ko. Ay, bako, yung nakita, hindi ko nga pa naman makaya. hindi ka ba yung Siya din yan, siya din eh. Yo! Ay, dito na ko yung kalaban. Ikaw mga kabigling. Gusto na ino din ako, Ramoro. Diba, dito na Si Jeter! Alright! Jeter! Jeter Brad! Eh, kayos! Kaya ka, dali. Siyempre. Teka lang, malap. Ay naman. Eh, kayo ni boy. Yo! Dragon. Pati yung dito ko. Pati dito. Yung murang face rin lang. Ano ba ito? Hindi ko na to. Putang ina! Taparin niyo! Ito niya, ano kita naman? Jeteran! Jeteran! Wow! Ilang kita na. Ano na? Ay, dito. Good! Nagawa pa tok-tok-tok. Doy, paslay. Pa-sleep na naman. Ay, naku, Shayla. Puta! Nagawa pa tok-tok. Ang ganda. Wala mo kaya tok-tok. Ini matagal mo, wala din na May maglalag ka. Baka ba? mga yun dito, taka mo, makalado, iskala sa ro. Flashlight. Tama naman yun, takaman siya. Gabi ko bagaan, boy. Ano ta sabi? Sabi ko naman. Gabi ko takaman. Say, You know, salamat. Taro black? Ano ito kanya? Taramon mo. Taro black? Taramon mo. Taro Di black? po taka. Nag-block sa Sabi taro ko ba sa rin? tama. Duty po, tama. Ikaw ang talaw. Taramon mo, mas yun po taka. Ano? Mas yun po taka. Ay, Ay, kaya, ayun. Say, man, hindi ako yun na yung Punta ko ako sa ginagawa. Mas yun po taka. PG? Punta ko, ano naman na to? Wala
baga. Ang inang yan. Ayun, Ang tangilang araw, chill, nakalak. wala ka sabi sa bro. Yun. Oh, wala. Yan na, pero ikutin mo na sa natin mo na sa Ayan na. Yan na, coach. Naririnig ko na ang Ito nga rin mo. Oo, sila na rin. Gawin na. Tingin sa mga Mumurong. Sa tabi mo dito ba? Mumurong tabi-tabi. ito po. Tanong mo na voice na iba siya. Ay, zero. Oh, shit. Kika ata. Eh, wala ko. Tingin sa ulit. You know? Ayaw bago ng kamot ko. Bakit nagsusulat mo pa? Gago. Yan, kung gusto ko na ba rin doon? Nasaan na? Tingin sa ulit Lord, ko. sino? Lord. Sequel. Sorry na hair. Burn. Boom. Boom. Baka kangapin mo. Baka kangapin ka. Sukot sa Boom. Barangag. Oh, sumay ko to. Ano? Tawo ka? Ano? Ano na kasi? Kaya naman dito. Take mo. What do you do for 5 minutes? There. Hindi mo na pagkanapon. 10. Tingnan eh. Laga. Gago. Saan Pinakas. ka ba? Turkan na naman ako. One try. Pera kape. Dining. Dining. Hello. Ano? Hindi pa ako sa tao. Diyan na para pwede dealing ako. Mabawal pa rin ako sa tao. Aray, beauty. Oh, ayun an. Salamat sa araw. Ayun. Kuya, ganyan din lang. Sabi na kayo. Sante na sila. Lang siya ulo sa atas ang kilay. Pati na play. Natulog kayo nga, ibilis ko. Puto kayo mo. Balik daw, may balik daw. Sige na, sige na. Ano? Ulo mo ito. Ay, ano? Ay, ito na to. Sarap. Ayun nga. Sorry na hair. Dili mo ka sana. Hindi ko ito alam. Basta, Happy New Year, boy. Boy, Ha? sabi mo na sila. Hello? sorry na hair. Anong day? Malak ako. Sorry na hair. Ilang gusto ayun. Mura ko dito sa rin. Ilang gusto ayun. May cellphone pa nga, ipibabayad o. Talong kan man, one tapong one night. May bago, aray hulingitan niya. Hindi ka na magkapot Mas gatas nga ni. Hindi mo ginagawa. Para tayo lilipat towards tasa. Baso. Ito, kasi sumawa kasi daw. Ayaw, yawa ka mo. Yawa ka, namilaw mo.
yawa kami. Wala ka na may tidoy. Pati nga yung cellphone ni babayan. Hindi ka na magkapagpumakira. Iraw. Bago. Iraw. Dinaig ko. Hindi mo mabibis na doon. Kiw. Kami ang arbar-arbar yung mga... Kung saan pa ka arbar-arbar kami arbar-arbar ni... Ah, Kiw. Bobo. Ito, may kaintre. Kaintre ka lang kaintre kang yari. Mga po, gimana ng pwede magpilita. Guwapo. Ano pala si Tato? Ano ako makikita? Ikaw maglakaw. Pistol! Hindi ka gana. Pinalinin, Brad. Bakit ka mong gana, Brad? Mga sunod to, gune. Ako pa lang yung Yumi yung. Laksa sa giraray doy. Partiin din ako ay. Araw pa ako. Partiin din ako ay. Pagdang tangalan ko yung pinakamalo yung badi. Sa balat ng lupa. Ito, M16. Wala so niyo partidan mo siya ang bakwan ng ano mo rin ang AK. Sige ba, baba. Bako, ano sige ba? Rifle. Kuno din ng rifle oh. Inihila yan yung rifle. Naka-rifle ilan ba ang rifle? Dali na. Dahil niya gamay, ang mga bakong niya. Wala ko tignan ng kapon. Wala Mga ko kapon, tignan. balik Mabalik ko. na nakita. Kasi tayo. Kapalitan na nga eh. Manado mo na. Iwasan niyo kita ba? Malipot. Ano kayo dito sa kaligday? Adi. Basta kayo. Adi. Ay, na yung gang. Kiyo! Yo! Sarong bala ko sa nito rin. Aray, sarong bala ko sa nito. Salamisa na wala salamisa. Alam ako! So, nagandang sa ko! So! Ito pala? Ayun na! Kumain ko kayo talaga! Kinakatakot na! Alam ako! Kira ni Sir! Hindi naman. Naliwala niya ako sa'yo. Nawala ng saysayang Tama pag yun! Sa bunto sa patay ako! na ay tagal ko ibinubuo. From the top. Ikaw pala ilan ng damdamin na minamahal. Sabi nila na huwag kang mag-alala, okay lang ako. Ay, kila na! Ano ba yun? Miss ko naman ako to! Nakakalive na, ito yung gano'n. Upay-pay ng bala. Ang ito ng pangalo, anong mga yun. Makawaro ba na ang pama? Ito na ang control mo. Yan po talikod ka.
Maliyaw ng palit ko. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Bakit sabi na lang na wag na Gagagit sa pagkakantay Miss Malaka kasunod. Kaya nakikiusap ako, iba't hala. Hala. Sana hindi na siya mag-iisa. Ano video ka mundo ato? Meron dito gab ka kay totoo. Sana hindi na siya luluha pa. Kasi ayaw niya lang. Ingatan mo siya. Gusto ka nang ipagpalit ng tao minahal mo. Pinaliwala niya na yung pag-atid sundo. Wala lang sa isa ang pagmamahal. Nakatagal ko rin. Ikaw na, Jay. Oh, mabagyo. Nakatagal ko Ay, rin. alam mo yung magawa ng iwite. Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Ayos na yun eh. Ito lang muling awit lang iyong maririnig. Ito lang muling tingin na dati siyang kinikilig ko. Ito na uling araw ang mga yakap ko at halik. Ito na, ito na, sabi nga ng iba. Ay, senator, di ka magkama. Kung talagang mahal siya, ayan ko. Ayan ko na maalam. Ayan ko na Ayun. So, meron namin hindi ako. Wala man o. Next tanga. Hindi ka nga ikain. Yung ano po, the place. Payo, ano? Arin. Dapat ko tayo. Ulo ko na kayo pag-ibig. Pag-ibig mo na tayo. Ayun pa, nagsarapi na. Wala kang hayop ka. Nakatagal ko rin hindi sinuko. Sabi nga ng iba. Mabutin na ako, Faye. Ayan lang. Ayun ko pala. Kaka-email mo yan. Bigay siya. Iba mo na. Ha? Iba? So, ano yung Ay, ko! Ay, nauna ka na ako dito. Hindi ako nailig. Gigi ka na, yung? Ano ba na Utang ina hindi. Kasi ka na, pupunta ka. Uy, balik na yun. Yay! So, pwede pala doon. Bigyan ko na star. Tangap mo ang langit.
Kita mo yung pag-bird row. Ano pa? Yo, basta nga yung kinakaboy. Ano ko daw, yung may gigigigigyan ka na. Sa live, madali na. Ama, Lord! Ayan na. Kita, visit ka. Sleeper, ayun, hindi na karoyo. Marami na sa Sumanok ni raw wala. Ano manok ni puti na natin. Pinarakbas. Yo, kilin ka din yan. Hindi ako kayo ka. Evento bastado? Ha? Evento bastado? Ayun. Damn! Hindi mo maganda. Ano ka lang? Kilala. Kilala. Gusto mo talaga ng laban, ha? Kilala. Ikaw! Takot to. Bang! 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 Ayo. Lord. Sila. Ko. Gusto nang marami sa motor. Electric. Bang! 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 Ito yung bawa. Sabi yan mo. Lord. Yun, lubog. Dito rin. Lumalubog ang kahit nasa kag na ayo. Hindi naman. Hindi naman matanggap. Duwa na naging gana ko. Dito. Mas ba? Hindi mo kasi Ano kayo ba? Ayun, dali. What? May ano dyan? Nini, nakagulot ako. Hindi ba sinirap din naman? Oh! Hindi nakawan itong pistol. Duli. Tuloy-tuloy sa pamura, no? Ito nga na di ako nagagawa. Wala ko din. Baka. Ilabay. Gumanaan. Oh, kasi! Huwag naman si Utog.
Ayun pa. Yun o. Hila, babe. Wala ginang, babe. Yay! Nabigla! Ay ko! Marugin ako! Pinulog po! Huwag na tayong iyak. Ang kapit natin na halo tayo. Eh, kaya ni Joey. Ang kapit natin na halo tayo. Ako dinanggap ko sa 3 years old Willa. Last night, I don't wanna wait. Yung manumara-para. Tama na ko yung John. Marupot ka na? Meron ka pa? Alejandro! Alejandro! Ano 25 na? Ang sanay sa tututupin man. Tutupin. Thank you for your macro. Ano yung cleaning ba? Na macro mo ba? Ba? Cleaning macro mo yun? Be, makao na ako ito. You! Don't make me, I'm not Wala. Don't make me, I'm not feeling what's right. I have a faint feeling. Nakawat ka din eh. Kaya makawat ka. Nagiging na yung piso. Ikaw na yun. Uyo mo sa kwarta ko. Susurti po. Ayun, John. Hindi mo pinag-yata. Hindi nagkagalak mo din. Alam mo. Sige mo po. I-message lagi na ako office. Diyan na sinawag kita dyan. Hindi na, napatigan to. Napatigan right lane. Ano na ito? Yan sa grade. Great account. Ito nagagana. Dati po na. Nagigilabos. So, Nasa no, pangalan mo. first name. Paghagi ba mo first name? Kung ano pangalan ng ino. Sa sanay sa Ayun, Alejandro! Oy, So, dating account. sensya daw ang ano, friendship. So, dati pangarang kang ano mo, account. So, email, dating email. Dahil mo dyan check mo ako mga hindi ko. Yun na dyan. Sinon. Hello?
mga yun. Hindi na, utang ko madali ako. Puta. Tama, baga. No? Hindi daw yung nagsisilipin. Kaya po si Doy. Fast drive, ang what's been working, Kaya Charlie. kalaban to. So dati, lubindi na balon mo. Lubindi, no? Puto talaga ang click Ano yung milk ka dati? Ayun na. Ano yung milk ka dati? Not you be. Fast drive. Ikita ka ton. Budala, butar na. Baka mag-ano. Iyo, kami kaklase akong tikar, pangalan ko. Hindi mo. Sabihin mo, butar mo dahil na. Butar na lang. Ay, card. Card na lang po dun, card. Ayun na. Kaya na sito, siya no, andun. Saan? Saan ganito? Saan? Lord! Lord! Ano? Lagi na tubig diakal mo. Ito doy. Si ano? Ito na yun. Di man, hindi lang mo sarap. Ito na yun. Lord! Hindi pwede pa kaya ang account ay naaraman. Na... Ha? Ouch! Ate sa first man. Open mo. First mo. First set daw. First man to. First man to.
Uy, may kampanyo. Saan mo naman ako? Wala ba? Sige. Eliminate. Five na to. Five na to. Kulang ay, bubuhay. Gago. Punta dito to si Rogot. Yan na. Di man an. Binagot ko na sana. Tingnan mo. Ang siragat sige na, ano na. Ina, manahay. Wala na to. Wala siya. Ay, gusto ko. Bakit mo maganoon? Kapira ka, Jo. Magic. What? Gusto yun ang ano? Nine. Para masingko. Parang masingko naman. Pwede din ako makapot sa train. Hiling ko ng halos. Ay, si Janpol lang. Janpol lang. Mas yung pangalan, Janpol lang. Kasal, may kapasada. Ako na nga yun. Ang ina, di talaga. Ay, ako sa YouTube ko. Woo! Kabis ko sa... Para sa Rainbow Paddle. Hindi mo tutok mo yan. Sige ka na, isa ka. Kaya nga rin, sa Rainbow Paddle kaya, alam mo daw. Yung di kita na Ha? yung di kita na Araw kami kayo niya, kiw, kiw. Hindi makinig sa Enrico. Kung saan pa ka? Sa kasanaan. Kung sa Tristul yun nando yarog kayo eh. Saan pa ka pararog kayo eh. Sa kiw-kiw gangarog kayo ng kiw. Ay,
Parto ay do. Pero ako na nag-video na tulay. Napaka niya na yung kayo rin eh. Iba na kami mga ni Pulo. Ay Pulo. Nakalapot sa umapit na. Sipin ka ba yung bulili ka niya? Sipin ka. Sigurado ka. Tama yung minis. May sanggatas na yung paglas. Walang kasi na dyan no. Ikaw kinaligay mo. Kinaligay mo na yan. Nagkakalay ka pa ko. Nangyari sa akin ko. Dilat dilat sa akin. Inalo mo. Nay, mga malit ko sa malayo. Dinan ko to. Ayaw mo kasi Jiren Pilipindino ka na. Pero na pinansunod. Kapag si Sir Day talaga na kung Hindi ako pro. Pinalitan niya kay Amin na email. Basta ako kung nag-HP tapos maano sa na. Kuya, wala mo ko. Dati nga, i-room na rin din. Ayun na ano. So! Magkakasuray ako. Ako na daw si... Ay, Brad! Brad, may dala kang sipko na no? Kopi na daw madali, Brad. Isingon ta daw kaya. Ang pinangay. Ay! Naka-ano ka, DJ? Makakawin ako dyan. Kung gusto mo libreng loob, mag-salsal lang. Click mo yung Dahil bayo yung mo. ginagana, DJ is talaga. Dahil, napalitan din yung password. Ay, kumagis para po gabas araw na. Ano? Real ulit na Dila to. ipin. Sino na to? Nay, mga. Oo. Doon na nakikita. Sup doon dito na karanduman. Dahil nga yung Mary. Wala loob. Wala na. Ako nagsalaan ni Boboy. Ah, kaya. Tunayan ko nga na. Utang ina, dahil na. Password ko yun. Hindi na sa pero straight ng wala. Uy, ano sa'yo na? Yo there. Dito ba? Ayay, supanda. Ayan, gila. Gila, Trey ako siya. Dahil na. Trip. Kalaban. Ano ng kalaban? Hey! Huwag ko nang tipid ito. Ano May na Boboy rin? yan, may Boboy. Ay, utang ina. Trip ko na. Yung si utang. Ano na rin? Wala, Brad. Sting ko yung natin kung ano. Ayuyaw na bot na ayo ko sa email ko na holding spinayo. Nagmumug pa nga yung ano. Kasi ko niya yung TV.
Heaven na. Ano po ito ba? Boot? Ah! Buwasis. Hey, Pag wala ay ito na yun, ah. Hindi talaga nga. Ang lib, kiw-kiw. Woo! Yun, dako nung ginagawa ko din. Kiw-kiw. Wag gusto mag-intra, Sanri Kumpadel. Para sa Diyos ba na labaw? Pero dapat, ano mo, Pag nasurvival mo ito, kayain ka. Pero pag daing, pero nakot pa, sabi ni Jay. Pero dan tao, Yeah. buko, sabi ko kung sa bahay may adobo, sa crossfire may bobo. Ano, initingan niya daw. dadan mo mo daw. Kapito na hayop. Facebook. Copy, gulod. Ang ina. Car 9 and car 85. Car 80. Sabihin, yun na, sampuan. Yun na, di ginagawa. Uy! That's deadly. That's deadly. Nice na makawan. Hold. Hold. Okay, Dio. Hold. Makasing ko man sa ninyo. Tama din ako. Sige na, Koy. Ina. Extra mo. Kaya di. Ako sa kuyin. Yun. Ay, yung Lulukso. basta to 25 lang. ako yung, napag ano mo, tangayot na niyo. Ano yan, pag-spray? Ano, din ako pinag-Facebook. Ano? Ha? Tol. Pati Facebook ko din ako open. Nag-aro ko na pangalan. Tapos password, sinaro ko man.
night, no, happy. Dinri, okay mo ngayon pa. Ayun din. Video na ko. Hello? Ano, di ka may mo password to? Nagkawal. Ay, di mo mga Hindi ka tatayaan sa Yung mga nag-ibig ko, ano ko nag-ibig ko? Ah! Create you ah. Tol, lagi na dugay tol. Sheesh! Onze, doce, tres. Nakahuli pa yung digital. Iya mo tayo marami na lalagay. Diba? Pati nga ni-email ko nga yung pati ano ko, phone number. Dahil na, Diamond. baka sa ano talaga. Kuya, ano ninyo sa restaurant ko. Ano kayo tinawagin ko pa dito? Nasarin ko sa last Ah, na inopen. Telegana. Pasarin ko sa last na inopen. Ano na ito, alam yun eh, naka-open pa ko ito. Ano mo ka ng- Open ba ba? Ano mo ka ng ine? Doy, ano mo ka ng Doy? Naka-open man ako sa PC. Ano mo ka? Eh, Facebook Live. yan, ano mo ka? Wait, ano wala lang. Ibo ako. Hindi mo ka lang. Ano yan? So, ano, naka-open ko ano? Tapos anong gibon? Anong gibon? Ako, ako daw. Basta ni gibon. So, sunod meron kang account ko. Na nakalagay Kasi naman. ang email ko. Ano? Yung email? Pwede man number. Eh, Ang mahina ano niya. nito? Saan ito dito? Ano yun yung password? Ano yung password ako? Ano yun? Ano yung password? Tapos, Di ba magaganda mo to? Sige, meron pa. Ulit na tanong. Yan, chin up. Okay. Meron pa. Pero narin mang ginibo. hindi mo ko naman. Pira ka na. Di ba wala nakalagay? Okay. Ano yung editor? Password? Yung ba yung number? Number kene? Uy! Paano? Nakaipuan talaga yung ano. Code? Kaya pa, mission ko nila eh. Ay, mag-use ang code. Code. 9, 8, 6, 8, 4, 7, 0, 4, 1, 1. Sis! Ang ina! Yun na eh. Ano?
Nagkano nga sa'yo? Malinag ka? Malinag ka, no? Ay, nagkano sa'yo? Ako, binag ka? Inano mo, Brad? Ilagalan mo ba, no? Select Ano? mo. Ang kinikinig ko. Araw mo number pa kagi bumuka. Pinabigyan yun, Hindi mo na ako ito. nabilang sa your age. Sinapa lang ako. Tapos, ano pa ito, Brad? Naglag ang telepono. Ano mo ba yung pen? Ano, pang cellphone mo. Ano mo ka lagi mo account? Mobile number, Siguro na, bakit sumugin? Ulan. Siyan, si Wol. Siyan. Si Ulan. Si Giselle Bagan. Si Ulan. Ay, di si Giselle. Yan. Uy, ano? Bago ka. Brad, isimutan daw sa'yo mo, Brad. Number mo, Brad, to mo. Aren. Number mo. Number ka nga rin. Kaya na cellphone mo. Aren. To mo. Iyo. Sige na, 09, ano? 736. 36. Eight, ay, Ayong 470. 70. 411. Tingnan daw nga, Brad, may message dyan, ano? FB, ano? Yung Ano? Facebook, Number? 88737. 8833. 7. 37. Ha? 88. Otrado. 8837. 73. Ha? 73. Alat. 88. Ay, alat. 88. 88. 73. 73. 7. Ha? 7. 7. Oh. Mapod na kayo. You have successfully confirmed your account and will be used this phone that you okay. Uy na. Ang ina. Ano ni? At friend. Yes. Ay puta nga. Bagong account ba rin eh? Ano pangaran? Nili ka daw. Isang gaya na. Ano ba ba? Iyo. Ay, pagan. Ako hindi ko. Mga friend mo na na-raise. Ano ba? So dati mo na, naka-friend ka raw. Bukasan mo sa ano, arton sa buo, arton kayo ni Suko. Oo. So nakasave sa cellphone. Eh, di ba naman yung Diba naman nga na yan? yung account ko na yun eh. Ano mo Reba? Ano? So, ano mo? Tagal po sa kuya. Ano ba yun? Yung number. Bago na an. Yung ba? Kaya naman, isang giveaway. Ano yun? Ah, Jay! Kapag ka, kumulit ka na dati, tumurog ka na. Sama kay ma. Pati Jay ka kuya, tumurog ka na da. Bumalik ka na, Gigi ah. Pero, hindi ka nakakatawa. Lo ini. Buhay. Iya. Kawan. Sabutan ng boy. Kuya din naman yung
pala. Ha? Ay, parang nagpalit ako ng ano nga. Nagpalit ako. Nagpalit ko siya naman ng email yun. Ano nga nito? Magpapalit-palit pa si Baby doon. 10 minutes smoking. Nakakadula. Kung ganda na kanulog ito. Kung ganda na kanulog. Kuya nga, nagpalit kasi nakupas yung doon. Inalaw ko. Kuya na. Ayaw. Sabi ni Brad, for 1-1 lang mo dyan. Oo. Ang number mo? Ang marin? Ang number mo? Oo. Kung wala ng ano. Wala daw yan. Ay, di. Matito. Wala ano. Ano kaya? Laban na to. Sino to? Parang gano'n ang ay. Lilit ko rin Leo. Yes, mo na. Di ba pag-delete doon, mamaya mo na lang. Pag nag-budget, ay, sabi ako yun, hindi. May kita sa'yo mo. Ano mo? May titip pa doon na nagpapalagay.
Nagbulit ka rin? Sa ano lagi? Sa ano lagi? Balon mo? Uy. Yung may pulang mo din. Pogi yun. Pogi na siya. At nasa floor. Tapos tayo.
Ang pugo. Eh, nagsisimula na lang.
Siyempre, pag pinadali mo, Jim, ano ko naman yung kumalag at gusto.
Wala din kung ano kung Facebook. Pinsan ko. Ay, okay. Ako sa.
Pera ka daw. Ha? Pera ka. Mana? Daw mo, like. Hindi pa mana ta? Daw. Ako ako sila daw. Hindi pa naman ito. Nabayan sa kato. Out ka, wag na lang. Ano ba liwanag?
Nato, Marvin.
Mag-init ko po ito tubig na Europa. Dalawang baso lang po. Nanay mo na. Pahinga ko dito kung bilhin ng gatas.
Tiga. At sabi mo lagi. Otak manong. Kapatid. Ikaw nga katarog. Ito mo boy. Ngayon, ha? Para sa medyo yung lubugo. Pag nabot, alam mo ko ng pag-ibig, pagkikatan mo din. At sa ito, nabot na. Ako lang nagre-react, managad lang nila doon. Libre lang ba doon? Hindi naman sa'yo. No, ito rin. Yun ko. Eh, bakit? Lima na na. Lima na na. Bawal ang ano, dapat din bawal ang malakas. Kuwain. Ang barang yung lang, yung malamig. Bawal ka rin. Bawal. Bawal yung malamig. Uy, dyan doon. Hindi ko turo yung lumikaw ikaw. Ay, di. Doors. Hindi ka ba yung buti? Kaya yung gamit din. Ano ba? Hindi na mo rin yung gamit. Pinta yun. Bakit siya ginagamit? Dogs, respect the dogs. Wah, semua yung tumatawag sa tawag yung gusto mo, yung gusto ko. Ito mo, yung sabi ko ma. Bakla ka? Wala ka ma. Ang bilig. Padala ko ng bilig. Hindi na ako hindi ko nakagawa ko pa.
Bayo po. Pag-picture kami nila. Nagkanood yung mga ganyan. At kita kung hindi mo tapos. Puta kasi kumain. Sabi kinigay, tubantin ningay ko. Matay na kayo kumain ka. Wala ka. Balik-balikan. Kaya ko sa kung wala sa parpakan. Iisip mo. Ito mukha niya. Pulang sa araw. Ay, gano'n. Woo! Ano yung sa atin? Hindi yung pag-armok yan. Sa pamilya. Pili mo sa kanya siya pa daw. Puta kasi. Dogs, respire. Dogs, respire. Respire. Okay, sir. Kaporman. Bakit kita na? Ano ka? Pounds. Baru kita mah blood. Makron mo kita rin. Hindi, kung dito tao, sinasabi sa kanan. Bago ka kaya, bago ka. Sa'yo? Trash talk ito, gado. Trash talk? You know, trash talk. Ayawa. Ayawa. Okay. Gagay. Okay. Ano na, wait, makakad mo? Cellphone nito. Eh, kung bako dito yun. Yung, grabe tingin mo kayo. Plano kita. Yahoo.com. Ano? So, ano ba yan? Email? Oo, ay, para na ako gusto. Yung best. Kasi yung case sa buhay. Pinakaalas mo. Okay, natin dadalhin. So, kaya sa mahilig sa mga kauso. Ha? Zero by 03. Yan. Kaya, mga 11. Kasi po ako,
Rin, naksik na ako. Ulol. Diba ako? Hinihirit ako kasi muna sa likod ko. Bigay, gano'n. Pero pa niya. Yung malis na yung buhay ko. Dubai. Hello? Bago na kayo may video. Oo. Diba? 5G. Ayos na kami na. Hello, Tokyo. Yuk, bago yuk. Sinabihan dyan sa, ano, dyan, yung,
Sabagay yan. Bakit ka mag-racist mo?
Lebih bisa tuh.
Thank you.